Welcome sa panibagong masarap at nakakabusog na luto. Kumusta kayo? Ako nga pala si Bon. Bago lang kayo sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell notification para updated kayo sa mga susunod pang upload. Tara, lutuin na natin to! Ayan, luto na ang ating tinolang tahong. Napakadali lang, di ba? At kung nagustuhan nyo ang reseping ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, salamat!